into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Hi guys! So nandito kami ngayon sa Bulaluhan, dito sa mismong tapat ng nandito kami sa Picnic Grove pala. Kakain muna kami, tas mamaya pinag-iisipan ni ate kung gusto niya mag-zipline. Napakaganda! Gusto ko din, pero tingnan muna natin. Mahal kasi no? 300. Pero I want. Kasi, syempre, once in a lifetime experience din naman kasi yun. So, kanin na tayo. Wala, nung umuwi ako dito. Yan, bulalo. Yan daw yung bestseller nila. Tikman natin. Ayan. Let's eat. Hi guys! So, we're done eating. So, magpapasyal na kami ngayon doon sa may Taal View. Picture ng konti. Tapos, kailangan nang umuwi. Kasi, kailangan may pasok pa ako mamaya. So, ayoko pang umuwi. Pero, kailangan talaga. Tara na guys! Picture na tayo! Guys, magpipicture taking na kami para masulit naman ang pagpunta namin dito. Yun talaga yung pinupuntahan din na dayo dito sa Tagaytay, yung Taal. So guys, I'm excited. Ang ganda. Makikita nyo na. Pwede na hawakan yung Dark o light? Light. Oh. Ahas yan, te? Yan na yan? Tunay yan? Hindi gumagalaw. Yan yun, papahawakan sa'yo. Sa YouTube. Ay! Ayan na. Ayun na, snake. Kunin niyo po yung kamay niyo. Ganyan. Yan, hawakan mo siya ng tama lang. Yan si Aba. Meet your Aba. Hi. Hi. Siya si Lily. Si? Lily. Hi, Lily. Hello. Ang cute. Guys. Bago na siya, ayaw niya magpakita. Ilang taon na to? Nangangagat. Hi! Hello! Ang laki niya. Grabe. Grabe yun. 60 kilos. Si Janet. Ito na lang. Yung cup mo. Kaya sirain mo. Sabunutan na ako Yung cup lang. Hi!
Hi, Janet. Take a picture. Ito. Guys, yun ako nakakita na to. Bear cat. Bear cat, guys. Oh. Ganyan pala itsura. Ang lalaki nila, no? Parang... Ha? Ano pa? Selfie chicken. Selfie chicken. Ay. Kakaiba. Green iguana. Ang lambot. Okay lang siya maganda. Look. Gusto ko ng ganito. Ang bait. Ano mga kinakain itong mga to? Mga ano lang yan, ma'am? Gulay tapos mealworm. Bearded dragon. Bearded dragon. Kasi may beard. Yan. Bearded dragon. Ang cute. Hindi naman to ano yung mga, 'di ba, may mga poison wala. Mga pantusok, kanyan gaya nito. Meron siyang mga ano tinik-tinik sa ano, pero hindi naman siya harmful. Ayan. Malambot lang ang Rabbits. Ayan. Hi! Bunnies. Hi, bunnies. Ang dami naman pala dito. Ang laki. si Jumper. Jumper. Peachy. Peachy. Hi, Peachy. Kasi talaga lang. Paglalaroan yung cup. Sa ulo, hindi pwede. Pwede ba? Peachy. Be. Kaya. Ah. Be. Come on. Kaya. Be. Kaya. Baba ka. Tinitingnan niya kung na-manicure na. Hi. Sa office kung saan, kung ano. Ayoko mag-decide na meron. Okay. Nainip na kayo. Yung mga nag-aantay. Bye. Ano, na-experience? Ang saya! Ang dami. Na-experience si Aha. Nung pinahawak sa akin. Ano, Ang cute nag-ano ate, ka pa, grabe. sabi mo, totoo ba yan? Oo. Akala ko hindi totoo. Pero may scotch tape kasi mabunganga nila kaya. Gusto niyo soft drinks, ate? Sprite. Ayoko nung ano, ayoko nung ice cream na lang. Tara, mag-ice cream tayo! Ayoko nung ano, yung, di ba mayroong ahas na ilalabas yung dila? May ano po dito. Ay, ice cream ba yan? Ayaw niyang ahas. Ayun na lang mo. Sige, na. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid.
aming adventures for today.